Ayan guys, ito na yung ingredients ko. Ayan, may asin na to. Binabad ko sa asin yan. Tsaka hinugasan ko para mawala yung amoy niya. At ito, may onion, garlic, pepper. Ayan. Tsaka ito, ayan, ginger, pepper powder. Yan. Let me see. Ayan, guys. Ayan, black pepper yan. At saka, ayan, sauce. Syempre, sauce. Tsaka ito. Ito yung, nagpapasarap ng, tomato. So, ayan guys, mainit na yung mantika. Pahinaan muna natin yung apoy. Yan, ilagay na natin si garlic. Tsaka ito si onion. I-mix natin. Ayan. I-mix, mix. Hanggang maging maputla yan. Ito, maputla itong onion na ito. Ayan. Ayan guys, maputla
isla na, ilagay na natin tong tomato. Ayan, yan yung magbibigay ng ano niya, sauce. Yan. Hintayin natin guys na maging ano yan, maglabas yung ano niya, tubig niya sa loob ng tomato. Mamaya. Mix natin. Ganyan siya. Ganyan ako mag-adobo guys. Ewan ko guys, kanya-kanya kasi tayong paraan. Ayan, basta ganyan sa akin. Ayan. Kasi natikman ko na ito sa ano, magluluto nito. Natikman ko may tomato. Masarap pala may tomato. Ayan na guys, naging ganyan na siya. So, pwede na nating ilagay yung chicken natin. Ayan. Lagay na natin siya. At haluin natin. Ayan. Ako lang kakain ito. Ayan. Dapat lahat ng part ng chicken may tomato guys. Haluin natin. Ganyan lang siya. Tapos, ganyan lang siya guys. Lagyan natin ng soy sauce. Ayan, lagyan na natin ng soy. Ayan, lagyan natin ng soy sauce guys. At ilagay natin itong magic. Ayan, magic cubes na yan. And after that, takpan muna natin. Maya i-check natin guys kasi lagyan pa natin yan ng pepper. Ayan, kainaan natin yung apoy. Ayan guys, lagyan natin ng ito, pepper, black pepper. Ayan. At ayan, ito yung panghuli guys. Ayan. Kanina nalagyan ko na yun ng salt kanina bago pa nagsimula yung kaya ayoko nang lagyan kasi baka maalat na siya. Ayan, diba? Sarap na, ready to serve na yan. Ito lang yung adobo kong nagawa. Ayan na guys, ready to serve na. Ayan guys, kung bago kayo sa channel ko, please do like and share. Do subscribe na rin. Press the notification bell para lagi kayong update sa bago kong video. Ayan, maraming salamat. Bye-bye.